Habang naglalakad si Chris sa masukal na daan, ay siya namang paglitaw ni Mina at ng Kidul upang samahan siya sa kanyang paglalakad. Napakadelikado kay Chris na mag-isang maglakad, gawa ng napakadilim sa paligid sa lalim ng gabi. Chris, naaamoy kong malapit lang sa atin ang mga balbal. Hayaan mong ipahanap ko sa Kidul ang mga balbal na tumangay sa bangkay ni Nanay Kusing. Wika ni Maria. Kasabay ng pagwika ni Maria ay ang paglitaw ng Kidul sa ere. Singbilis ito ng liwanag na lumipad patungo sa masukal na puno di kalayuan sa kinaroroonan nila Chris. Dahil sa sandata ni Maria ang Kidul, ay nabigyan siya ng abilidad na makihati sa kung anumang bagay na nasisilayan ng alaga ng Diyos ng Kidlat. Habang tumitingin si Maria sa ginagawa ng Kidul, si Chris naman ay nagpapatuloy sa paglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarinig sila Chris ng isang pag-ungaw na nanggagaling sa Kidul. Isang indikasyon na matagumpay nang nahanap ng Kidul ang kinaroroonan ng mga balbal na merong tangay-tangay na bangkay. Kasabay ng pag-ungol ng Kidul ay ang pagtakbo ni Chris ng napakabilis. Hindi na nito alintana ang mga nagsisitalasang mga tangkay ng punong nalalaglag sa lupa na kanyang dinaraanan. Ang nais lang ni Chris noong mga oras na yon ay ang makuha ang bangkay ni Nanay Kusing na nasa kamay ng mga balbal. Sa pagtakbo ni Chris, rinig na rinig niya ang Kidul na nakikipaglaban sa mga balbal. Si Maria naman ay nag-anyong pusa na upang mas mabilis nitong mahatira ng tulong ang kanyang sandata. Pagdating ni Maria sa kinaroroonan ng Kidul, ay nadatnan niya itong pinagtutulungan ang kanyang sandata. Walang sabi-sabi ay biglang sumugod na si Maria sa kinaroroonan ng mga balbal. Nagsisitalon yon sa mga puno habang ipinapanatili ang pagkubli ng kanyang kinaroroonan. Pagtalo ni Maria sa panghuling punong kanyang dinaanan, ay siya namang pagsilabasan ng mga nagsisitalasan nitong mga kuko. Huli na nang malaman ng mga balbal na naroon ang isang dime-dime ng ermetanyo sa kanilang kinaroroonan. Pagtama ng mga kuko ni Maria sa ulo ng isang balbal, ay humandusa yon sa lupa nang wala ng buhay. Animoy ang ulo ng balbal na yon ay nahati sa tatlo dahil sa sobrang talas ng mga kuko ni Maria. Nang marating ni Chris ang kinaroroonan ng kanyang dimin-dimin, hindi na siya nagdalawang isip na tulungan ang mga ito. Habang tumatakbo si Chris, nag-iipon na siya ng tigalpo sa kanyang kamay. Pagpakawala niya ng tigalpo sa kanyang mga kamay, animoy ang mga balbal ay nawala ng abilidad na maigalaw ang kahit isang daliri nila sa kamay. Sa pagtama ng binitawang tigalpo ni Chris, ay siya namang pagkuha ni Maria sa bangkay ni Nanay Kusing. Agad niya itong inilayo sa mga balbal upang hindi na muli pang magtangka ang mga ito na kunin ulit ang bangkay. Hindi nyo na ginalang ang patay! Hindi nyo ba kayang iwasan ang mga gawain nyong yan? Dahil sa mga ginagawa nyo, kaya napipilitan kaming mga ermetanyo na pumatay! Wika dito ni Chris. Habang naglalakad si Chris, ay siya namang pag-usal niya ng mga espiritual na sandata. Ang gamit-gamit niyang usal noon ay ang pinakamabisa niyang sandata na kung tawagin ay si Bat ni Atardar. Habang hawak-hawak niya yon,
Di mapigilan ng mga balbal na naroon ang magmakaawa para sa kanilang mga buhay. Paglapit ni Chris sa kanilang kinaroroonan, pinakawalan nito ang nasa kamay niyang sibat ng walang pag-aalinlangan. Sa pagtama ng sibat sa dalawang balbal, tumagos ito ng walang kahirap-hirap. Paghandusay ng dalawang balbal ay kitang-kita ng mga kasama nito na wala na itong buhay. Walang sugat ang pisikal na kaanyuan ng mga balbal, pero ang kaluluwa nito ay kitang-kita nila Chris na butas-butas dahil sa sibat na kanyang pinakawalan. Ang dalawang balbal na merong dalang bangkay ni Nanay Kusing, dahan-dahan ang nagiging anyong tao habang inilalagay ng dahan-dahan ang bangkay ni Nanay Kusing sa lupa. Patawad. Nagagawa lang naman namin ito dahil wala na kaming makain. Kahit na anong kain namin ng ibang putahe, ay hindi pa rin namin nilulubayan ang aming pagnanasang makatikim ng isang patay. Ito na lang ang bumubuhay sa amin, kaya wala na kaming pagpipilian. Ang sumpa ng pagiging balbal ay habang buhay naming dadalhin. Kung sana'y iyong maintindihan ang aming sitwasyon, ay mangangako kaming kahit kailan na hindi na kami magnanakaw ng bangkay ng mga taong pinaglalamayan. Wika ng isang balbal habang unti-unting nagbabago ang kanyang kaanyuan. Hayaan niyong tulungan ko kayo sa inyong paghihirap. Ako na ang magiging solusyon sa sumpang ibinigay sa lahi ninyo ng ating amang may likha. Wika ni Chris habang hinahawakan ang nag-aangil na kidul. Nang marinig ito ng mga balbal, bigla silang bumalik sa kanilang kaanyuan, gawa ng hindi nila matanggap na mapapaslang sila ng isang batang ermitanyo. Sa pagbalik nito sa kanilang demonyong kaanyuan, ay ang pagkawala naman ng pamakong binitawan ni Chris. Pagsugod ng dalawang balbal sa kinaroroonan ni Chris, ay ang pagharang naman ng kidul at ni Maria. Kitang-kita ni Chris na habang sumusugod ang mga balbal, ay nakapikit ito na parabang nais nilang mamatay ng lumalaban. Dahil sa mga nasipat ni Chris, ay hindi naman niya binago ang mga nais nito para sa kanilang mga buhay. Nais niyong kitilin ng buhay niyo na dala ang karangalan ng inyong lahi. Hayaan niyong sa pamamagitan ng aking dimin-dimin ay maging dakila ang inyong kamatayan. Wika ni Chris. Pagtama ng kidul at ni Maria sa dalawang balbal, bumagsak ito sa lupa nang wala ng buhay at magkayakap. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay agad namang kinuha ni Chris ang bangkay ni Nanay Kusing. Dali-dali siyang tumakbo sa isang libingang di kalayuan sa kanila upang iburol ng payapa ang namaalam niyang mahal sa buhay. Naging kasama ni Chris sa paghuhukay ang kidul na sandata ni Maria upang hindi na siya gaanong mahirapan pa. Nay Kusing, pasensya ka na ho, at ako lamang mag-isa ang naglibing sa inyo. Hindi ko na ho kayo pwedeng ibalik sa inyong pinaglalamayan, gawa ng mabubuko ang aking sikreto kapag ginawa kong bagay na yon. Hayaan niyong ilibing kita na baon mo ang gabay ng aking dimin-dimin upang makatulong sa iyo sa pagtawid mo sa kabilang buhay. Sana'y maging masaya ka, Nay Kusing, sa kung saan ka man naroroon. Wika ni Chris sa bangkay ni Nanay Kusing. Ang kanyang dimin-dimin naman ay nananatiling nagmamasid sa kanyang ginagawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, naghintay si Chris ng pagbukang liwayway upang samahan si Nanay Kusing sa huling silay nito sa haring araw.
Si Maria naman ay unti-unting naglaho nang matamaan ito ng sinag ng araw. Ang kidul naman ay umalulong pa ng bahagya bago ito tuluyang maglaho. Lumipas ang ilang oras na pananatili doon ni Chris. Napagpasyahan na niyang bumalik na sa kanilang tirahan. Pinili na din niyang hindi na dumalo sa lamay upang hayaan ang mga kamag-anak nito sa kanilang paghihinagpis. Pagdating ni Chris sa kanilang tahanan, ay nadatnan niya ang kanyang mga magulang na naghahanda na para sa kanilang pagtitinda. Hawak-hawak ng kanyang ina ang mga minatamis at kakaning ibibenta niya sa simbahan. Araw kasi yon ng pamamahinga, kaya hindi pwedeng wala silang ibentang kakanin. Nay, ako na ho magbebenta niyan. Hayaan niyong makabawi ako kahit papaano sa aking mga pagkukulang. Wika ni Chris sa kanyang ina. Hay, salamat naman kung ganon, Chris. Marami pa kasi kami nga atupagin ng ama mo sa ating tindahan eh. Ikaw na ang bahala sa mga ito ha. Mauna na kami ng iyong itay. Sagot naman ng ina ni Chris. Ang ama naman ni Chris noong mga oras na yon ay ngumiti lang upang maipakita ang kanyang pagiging masaya para sa kanyang anak. Nang tuluyan ng makaalis ang mga magulang ni Chris, ay ang pagkape naman ng binatilyo at ang paghahanda para sa kanyang gagawin noong araw. Pagdating ni Chris sa simbahan, ay halos madatnan niyang patapos na ang misa. Dali-dali naman siyang pumwesto sa isang sulok upang maibenta ang kanyang mga nilalako. Awa naman ng Diyos, ay marami-rami rin ang bumili kay Chris noong mga oras na yon. Habang abala si Chris sa kanyang ginagawa, ay meron siyang napansing nagbebenta ng mga tuyo na ibang-iba ang presensya. Madali niyang nalanghap ang bahid ng kasamaan sa kaluluwa nito. Gawa ng mulat na si Chris sa matatalinghagang mga bagay ng mundo. Dahil sa nais ni Chris na makumpirma ang kanyang haka-haka, napagpasyahan itong gumamit ng usal na pangtaboy sa masasamang uri ng nilalang. Matapos niyang makapag-usal, ay inihip niya ang usal na yon patungo sa kinaroroonan ng matandang nagtitinda ng tuyo. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang tumingin sa kanya ang matanda habang ngumingisi. Dahan-dahan itong nagligpit ng kanyang mga paninda at bigla itong lumipat sa pwestong kinaroroonan ni Chris. Huwag kang magpakawala ng mahihinang usal, iho. Masama yan. Baka may mga mababangis na demonyong nasa iyong paligid. Nagtitinda lang ako, iho, para mabuhay. Wala akong ginagawang panlalamang sa aking kapwa. Bulong ng matanda sa malalim nitong tinig. Ako din ho, Lolo. Nagtitinda lang. Pero maigi ho akong nagmamasid para sa mga taong merong bahid ng kasamaan. Sagot naman ni Chris. Siya. Alis na ako, iho. Mag-iingat ka. Sagot naman ng matanda habang naglalakad papalayo sa pwesto ng binatilyo. Si Chris naman noong mga oras na yon ay nananatiling nakatitig sa matanda habang naglalakad ito papalayo sa kanyang kinaroroonan. Matapos ang mga kaganapang yon, ay napagpasyahan na din ni Chris na bumalik na sa kanilang tahanan. Ubus na kasi ang mga paninda ni Chris, kaya wala na siyang dahilan upang magtagal pa sa simbahan. Habang siya ay naglalakad, ninais niyang daanan na muna ang kanilang tindahan
upang makita ang ginagawa ng kanyang mga magulang. Nang makarating siya sa merkado, pansin niyang kausap ng ina niya ang matandang nakausap niya sa simbahan. Dahil sa pangyayaring yon ay binilisan ni Chris ang kanyang paglalakad upang malaman kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa. Nang papalapit na si Chris, ay pansin niyang merong ibinigay ang matanda sa kanyang ina. Isang supot yon ng tuyo kung hindi siya nagkakamali. Paglapit ni Chris dito, ay agad niyang winaklik ang hawak na tuyo ng kanyang ina. Sabi ko naman sa'yo, huwag mong gawin ang binabalak mo sa lugar na to. Sa dinami-dami pa talaga ng iyong bibiktimahin, ay yung nanay ko pa? Sigaw dito ni Chris. Dahil sa pagkakasigaw ni Chris ay naagaw niya ang atensyon sa merkado. Nang marinig ito ng kanyang ama, ay agad naman siya nitong inawat upang maiwasang makapanakit siya ng kapwa. Chris, ano ba? Matanda na yan eh. Rumespeto ka naman. Bulong ng ama ni Chris sa kanya. Tay, paano ko rerespetuhin yan? Merong kademonyohang ginagawa ang matandang yan. Kitang-kita ko, tay. Sagot naman ni Chris. Matapos nilang makapag-usap ay agad naman nilang tiningnan ang matanda. Wala naman ho kong ginagawa, Manong. Mantutuyo lamang ho ako. Wala naman akong atraso sa inyo eh. Huwag niyo na hong bayaran yung tuyo. Pasensya na ho kayo. Wika ng matanda. Nang makapagpaumanhin na ito sa pamilya ni Chris, ay siya namang pag-alis nito ng dahan-dahan sa merkado. Ang tuyong ibinigay nito sa ina ni Chris ay agad naman niyang kinuha at dinala sa kanilang tahanan. Tandaan nyo, Nay, Tay, mahirap magtiwala sa mga taong hindi ninyo kakilala. Hindi nyo alam ang mga posibilidad na maaaring mangyari sa inyo sa oras na magtiwala kayo dito. Tandaan nyo, Nay, ako ang pinagmanahan ni Lolo Mac. Kaya na may kahit papaano'y maniwala kayo sa aking mga sinasabi. Hindi ako nababaliw, bagkus ay nais ko lamang mailayo kayo sa kapahamakan. Kayo na lang ang natitirang buhay ko. Kaya hindi ko hahayaang merong makalapit sa inyo na masama ang loob. Wika ni Chris sa kanyang mga magulang. Oo, Chris. Alam naman namin yan. Pasensya ka na sa ginawa ko, anak, ha? Sagot naman ng ina ni Chris. Ilang minuto lang ang lumipas at napagpasyahan na ni Chris na umuwi na sa kanilang tahanan. Pinili niyang dalhin ang tuyong ibinigay ng matanda upang tingnan ito pagdating niya sa kanilang bahay. Nilagyan niya ng kamangyan ang tuyong ibinigay ng matanda. Tsaka niya ito dinasalan ng pampawala ng sabulag. Matapos niyang gawin ang ritual sa pagtukoy, ay agad niya namang sinunog ang tuyong yon. Pagsunog ni Chris, ay doon umalingasaw ang napakabahong amoy na ni minsan sa buong buhay niya ay hindi niya pa ito nalanghap. Demonyo! Aswang nga ang matandang yon! Sigaw ni Chris sa kanilang tahanan. Ang tuyo kasing sinunog ni Chris ay biglang naging isang tuyong karne ng tao nang mailapat niya ito sa apoy. Dahil sa kanyang mga nalaman, ay iba yung pag-iingat ang nais niyang gawin para sa kanyang mga magulang. Ang ipinagtataka lang ni Chris ay maging ang kalamansing pampatanggal ng sabulag sa mga aswang ay walang epekto sa kakayahan ng matandang nagbebenta ng tuyo. Dahil sa kakayahang taglay ng matanda, ay naging mas mapanganib ito kumpara sa ibang aswang.
Di rin ipinagsawalang bahala ni Chris ang kakayahan ng matandang yon pagdating sa pakikipagkumbate. Kung nakaya nitong gawa ng sabulag ang karne ng tao na hindi naaalis ng tuyo, ay alam ni Chris na meron din itong itinatagong alas upang mailigtas ang kanyang sarili sa mga taong nagnanais na kumitil sa kanyang buhay. Matapos malaman ni Chris na karne ang tuyo, ay agad naman niya itong inilibing sa kanilang bakuran. Pagdating ng mga magulang ni Chris, agad niya namang ipinagsabi ang kanyang mga nalaman. Maging ang mga magulang ni Chris ay hindi makapaniwala na isang aswang ang matandang kanyang kausap. Maaring ang matandang yon ay ang pinuno ng kanilang lahi dahil sa natatangi nitong kakayahan. Hindi din inaalis ni Chris ang posibilidad na baka naging isang sisidlan na ito ng espiritu ng labdog. Kung magiging tama ang hinala ni Chris, ay hindi imposibleng mahihirapan siyang labanan ang matanda. Matapos nilang makapag-usap, ay siya namang paghanda ng ina ni Chris ng kanilang hapunan. Hindi naman kumain si Chris noong gabing yon dahil sa pandidiri sa kanyang mga nasilayan. Ayon kay Chris, na ang tuyong ibinibenta ng matanda ay isang balat at kalamna ng tao na merong mga maliliit na insektong gumagapang. Nang matanggal niya ang sabulag nito, ay doon bumulaga sa kanya ang mga nagsisilakihang uod na nasa karne ng tao. Kulay puti ang mga uod na yon at napakabilis kumain. Dagdag pa ni Chris na halos hindi siya makatulog noong mismong gabi dahil sa pag-iisip sa kanyang mga nasilayan. Maaaring isa nga siyang dalubhasang ermitanyo, pero meron ding kasukdulan ang kanyang katawang tao. Kinaumagahan, habang nagkakape si Chris, napagdesisyonan niya ng hanapin ang matanda upang hindi na muli itong makapaminsala sa mga taong nakatira sa kanilang lugar. Okay, kapag umabot to ng 10K views, kahit ngayong madaling araw ilalapag ko yung kasunod, yung Lolo Mac 16. Kasi alam naman natin, di ba? Bakbakan to sa pagitan ng isang ermitanyo tsaka batikang aswang. Kaya abang-abang na lang. Salamat.